Toy Bato! Yo, Wardzo! Maayong gabi pag-usab, mga angkol o mga auntie. Tugutin na sa gunin nyo na mga ina sa tagkatahuran. Nining mga orasaha. Kumustamos naman ang ating mga kigol ngayong oras na to? Ayan, nakauwi na ba lahat? O yung iba pa, nasa biyahe pa ngayon? Ayan, kailangan kasi bukas po may pasok na ha. Ayan, bukas, Huwebes, Friday may pasok. Mukhang sandwich ha. Anyways, welcome once again sa ating programang Tutoy na Love. Ako po ang inyong Uncle Totoy. At samahan niyo po ako hanggang alas 12 po ng madaling araw. Kaya tutoy ka na ng tutoy, hantod mapaslo. Ayan, shout out pala sa mga nanonood sa atin, no? Sa TikTok live ng Love Radio Manila. At syempre sa page po ng Facebook sa Love Radio Manila. Magandang gabi po sa inyo. Ayan, at syempre sa mga nakatutoy din sa atin sa kanilang mga radyo, yung mga nasa lansangan ngayon, no? Ayan, kumusta na ba ang daloy ng traffic ngayong oras na ito, ngayong araw na to? Medyo matraffic pa rin kahit wala yung mga artista. Napag-alaman ko po na bakit ganon. Abay, dahil napansin ko maraming mga daanan ang inaayos ha. Inaayos yung mga sirandaanan, hindi yung mga okay pa na daanan at sinisira ha. Iba yon. So karamihan kasi ito kasi yung mga kabisyo kung bakit ngayon yan ginagawa. Sa tingin ko dahil na rin no, sa tindi po ng init ng panahon. Oo, alam mo naman na pag mainit ang panahon, para mas madaling matuyo po yung semento. Oo, mahirap na pag umuulan. Ayan, yung trabaho, maaabala na naman yung mga kaibigan po natin sa mga nasa construction. Ayan, no? Shout out sa inyo. At tama-tama din mga kabisyo, no? Yung mga naiiwan ngayon sa kanilang bahay o kaya naman nagbuni-muni sa sasakyan habang nasa biyahe. Tamang-tama kasi pag-uusapan natin ito, mga kabisyo, no? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic yan. Ito. Yung term na nahigugma ko nimo. Kumbaga yung pagiging in love po, no? So, mas maganda siguro, no? Ikaw, Col, ikaw, Te, marami na siguro kayong mga nangyari sa inyong buhay, no? At mas maganda din yan na malalaman ng ating mga pamangkin na nakatutoy din. Kaya may pinost po ako, no, sa ating fan page, no? Pero bago po iyan mga kabisyo, pag-usapan muna natin itong tungkol sa mga nagaganap sa isang relasyon. Napaka-importante na dapat meron yan yung pagiging in love. In love kasi isang relasyon. Alam mo mga kabisyo, nakakabuti po to ha. Hindi lang po yan sa utak, pati hindi lang po sa emotional, no? Sa emotional na aspeto, pati na rin sa siguro sa pag-iisip. Napaka-importante po yan mga kabisyo at overall po sa kalusugan po ng isang tao. Ayan, yun nga sinasabi natin kanina. Sinabi ko po na love is like a bubble gum. Kung mupilit, makabuang. Kung Tagalog pa, love is like a bubble gum. Kapag dumikit, ayan, nakakabuang. Pero alam mo mga kabisyo, no? Ayan, ang pag-ibig ay isang mahalagang bahagi ng anumang relasyon. At kailangan yan, may mga dahilan po niyan, no? Eto na, isa dito ay yung pagsisigla ng emotional na kalusugan. Yan ang sinasabi natin, no? Kung meron kang malusog na relasyon, meron ka ring positibong epekto sa emotional na kalusugan po mga kabisyo. Oo, etong ang pagtanggap at pagbibigay ng pagmamahal ay nagbibigay ng pag-asa, seguridad at kapanatagan sa isang individual. So kailangan maramdaman po yan ng isang tao. Kaya lang, ang gusto ko lang ding malaman kung kailan ba talaga
hihiwalayan mo ang partner o kaya jowa mo. Kung nawala na yung love. Pero pag sinabi mong nawala yung love, no? Ano yung love? Depende po kasi yan sa tao, no? Minsan hindi pinapakita yung love. Pero pinapakita yan sa gawa, di ba? Hindi kung baga, ang ibig kong sabihin, iba't ibang estilo po ang pagpapakita kung ikaw ay in love, no? It's in different ways. Sa action siguro, no? Hindi mo siguro sinasabi na I love you todo. Pero nakikita naman sa mga gawi, no? Halimbawa, meron kayong date. Ayan, ang date nyo ay alas 9 po ng gabi. Wala pang alas 9 ng gabi, andun ka na, mga 8:30 pa lang o kaya alas 8, nandun ka na nag-aabang. Yun ang love. Minsan, walang espesyal na okasyon. Ayan, dahil nga medyo in love ka eh. Binibigyan mo ng chocolate at rosas. Awards. Yan ang sinasabi natin. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic yan. Kung hindi man nasasabi ng naturang tao na in love siya sa kanyang jowa, kayang partner, napapakita din naman yan sa mga actions. Kumbaga, action speaks louder than words. May iba sinasabi, I love you todo. Pero pag merong kadate, pag sinabing alas 9, dadating doon sa naturang lugar, alas 12 na. Gilamok na taon tong kagwang. Ayan. So punta ka po sa aking fan page, no, sa Totoy Bato Official. Hanapin mo lang Totoy Bato Love Radio Manila. At eto pong nilagay ko, no, mga sinyales na kailangan mo na talaga hiwalayan ang partner o kaya jowa mo. Okay, sabi ni Addison Fidelino, pag madalas ka na awayin ng partner mo kahit wala naman dahilan, Uncle Totoy Bato, oras na para maghanap na ng ibang aaswangin. Yawards, aaswangin? Sabi naman dito, yung tipong magpaparamdam lang pag may kailangan. Yan siya hi, hello, kamusta ka na? Buhay ka pa ba? Wala man lang giatay? Ganun lang. Nangungumusta lang pag may kailangan. Pag medyo barado na yung tubo. Sabi naman ni Gonzales Vistadon, pagramdam mo na lumalamig na siya sa'yo at wala ng oras sa relationship niyo, Toy. Hindi na nagbibigay na ng oras. Busy lagi sa trabaho. Yun ang alam mo. Pero pagkakaalam ko, may bagong ka-office mate. Nabibisi siya dun. Sabi ni Tika Rowe, nilubad na call. Bumadyot na. Ayan. Yan ang nakakagulat. Bumadyot na. Ay, nihumok na. Sabi ni Roy Alcantara, dili na mugahi, Toy. Unsa may dili na mugahi? Ang puso? O ang spark plug? Pwede din. Sabi ni Raymond Malyare, pag kahit anong senyales, pag gusto mo talaga niyang hiwalayan ka. Pwede din. Pwede, pero depende. Sabi ni Art Sorka, kapag nagsasalita na mag-isa, iwanan mo na. Pag nagsasalita na mag-isa po, mga kabisyo, dalawa lang pong pwedeng mangyari. Pag lagi siyang galit, nagsasalita yan mag-isa, ikaw kasi ganito ka, ikaw, tahimik ka lang. Or nagsasalita siya dahil nalisuan na siya sa pangisip, nabuang na. Sabi naman ni Alea J.O. Evan, ay walang sinyales sa martir. Pwede. Pag mahal na mahal mo talaga yung isang tao, kahit ano pang gagawin niya sa'yo, ayan, bahala na. Martir ka. Yawards. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic na yan. Lunod patay sa bangka. Bahala na kuratahon. Kaliwat kanan. Tirada dito, tirada doon. Okay lang. Yan ay pagiging martir. In love na in love ka. Tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating social media, sa TikTok at saka sa Love Radio Manila page. At syempre, tuloy-tuloy po ang tugtugan sa radyo sa 90.7 Love Radio. Ako po ang inyong Uncle Totoy. Kaya
Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!